Kita lang natin sa inyo ulit bukas. So, grabe talaga. Pakalaking gagamba kasi. Ayun, no. Tignan lang natin yung agresibo na ito. Ayan, no, sobrang laki niya, no. Ayan, no, ayan, kalaki. Ayan. Makakagatin yung kamay ko kasi nakatikim ng gagamba. So, tignan natin yung agresibo na itong malaki na to. So, tignan nyo, ito yung pulang tigre. Tignan nyo kung gaano agresibo niyan. Wabab to. Huwag kang gagalaw. Naku, gumalaw pa. Sige. Gumalaw kasi mga adji. Patay talaga yan. Matik yan. Naku, laglag pa. Ala, grabe. So ito, isa pa. Basta pag gumalaw mga adji, alam na. So may maganda tayong gagamba dito. Orange, tignan natin to. Basta pag gumalaw yan, alam nyo na yan mga adji. Pag gumalaw to, matik to. Andali. Andali, pinsan natin to. So pinsan na natin. Pag gumalaw to, matik to. Usik, pag gumalaw to mga adji, patay talaga to. Ako na mismo nagsasabi sa inyo. Huwag kang gagalaw, kundi huwag kang gagalaw. Naku, tanggal yung pawa. Sabi to, hindi man lang pinaporma, no. So kaya dinadakma yung gagamba. Kita lang natin sa inyo ulit bukas. So grabe talaga. Pakalaking gagamba kasi. So yan, bukas lang tayo ulit mga adji, no? So upload lang ulit bukas. Grabe. Walang sinasabi nyo paano nyo huliin to. Huwag lang yung kamay natin maagat, no? Bitigas siya. Nako. Hala ka, alis dyan. Tantaring ka ng isda dyan. Tarik. So ito. Lo, saan ka pupunta? Akit ka ba sa Japan o doon ka sa isda? Tik.